Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. At mag-a-unbox po ako ng na-receive ko o mga parcel po sa Shopee. So, bag. Let's see kung tama yung mga padala nila. At kung maganda ang mga quality or mga bag. Batik bags. Maganda. Paper wallet. Nice. Ito talaga siya, ito na din. Yung pouch. Malaki pala. Batik. Maganda. Clean quality. Paper wallet din. Maganda din. Para sa akin. Maganda. Yung pinakamaraming in-order ko is ito. Wow. Gusto ng kapatid ko ganito. Ang ganda niya. Ganyan talaga as in. Mura lang to guys. 40 pesos isa. Ito 20. Ito naman ay 20 din. 20. Nagka-double ako guys. Tapos nag-order ng isa. Double din ito. Ang ganda diba? Sulit yun. So, bayaran ko nito is 742. Nice, no? Nice. Yung mga coin. Ang ganda din. Mga coin. Lagay natin dito. Ito ay 140 10. 140. 140. Ang ganda as in. So, pwede mabinta ng 50. Napakaganda. So, masaya ako. Order din ako ng damit. Kaya tingnan natin din kung maganda ang tela. Oh. Maganda siya. Super. Ang saan mo ng order ko, tama. Tama. Maganda ng mga kulay. Maganda ng mga kulay. Anim na to. 10. Maganda siya. Wala mabenta to. Dami na ako na-order dito. Sa Shopee pala. Ito 10. Din. Tama na naman. So nice. And I love it. Ang saya-saya ko. Guys, sana magustuhan nyo at kung gusto nyo magtanong kung anong pangalan ng shop na to, ay mag-comment lang sa video ko please. At sana huwag kalimutang mag-subscribe para kung gusto may order kayo or mag-comment kung anong gustong bilhin at malaman kung maganda ba ang quality ng mga product na yun na gusto nyo. Yung example, may gusto kayong bilhin na product tapos kailangan nyo pang i-clear. So, comment nyo lang sa baba kasi try ko lang bilhin at
Huwag lang yung mga mahal masyado. Sige, hanggang dito na lang at maraming salamat. Ang ganda. Ang ganda. Sana maulit ka. Nice din ito. Hindi mo naman papel-papel na pera. Paalam.